Good morning! Good morning mga palangga. Umuulan na naman. Ang sakit-sakit ng likod ko. I was bending to fold my leggings kasi naka-leggings ako. Most of the time naman, ginagawa ko, nagpo-fold ako ng leggings, trousers kasi maliit lang ako and sometimes yung mga pang-bottom pino-fold ko talaga kasi mahaba sila sa akin. So yun, nagpo-fold ako sa leggings ko. Nag-click yung back ko at sobrang sakit. Painful. So, I hope lang talaga mag-ace yung pain later kasi 8 hours pa naman ako ngayon and tomorrow 14 hours. Gosh. I feel like I am 60-year-old. Kailangan ko na talagang mag-exercise ulit kasi ito yung nangyayari minsan kasi pag hindi na ako nag-e-exercise I pulled muscle easily. Merong sasakyan. I hope lang talaga dahil ngayon umuulan, hindi maaapektuhan ulit yung ating strawberry kasi sa vlog na makikita nyo ngayon, yung mga skin ng mga strawberry talaga nahulas at sobrang soft na nila. Sa mga tao pala nagsasabi na hindi ka ba natatakot mag-drive sa countryside mag-isa? Well, of course, yung takot, it's always there naman talaga. Lalo na pag winter time kasi gumagabi ng maaga. But you just have to be brave kasi yun naman talaga yung life dito na kung gusto mo magtrabaho, kailangan talaga mag-drive. And most of the time, ikaw lang talaga ang mag-isa. Nilalak ko palagi yung pinto. Hello! So, nasa bahay na tayo mga palangga at nakabihis na din ako. So, ngayon, yun na nga, meron akong trabaho kanina, 7:30 till 3:30. Sabi ni Mr. na, why not to make it easier, magma-McDonald's tayo. Sabi ko, well, why not? I love McDonald's. Pero nasa isip ko na bago lang kami nakapag-McDonald's. Kailan ba yun? Mga 3 weeks ago? 3 weeks ago ata. Kailan ba yun? Hindi ko na malala. Pero this time, kukuntiin lang yung o-orderin ko. Kukuntiin talaga, no? Ewan ko lang if I can keep my words. But let's see, kasi gutom na rin ako. Naghihintay tayo kay Mr. Mga Palangga. Nagbibihis. Oh, meron tayong post. Anyway, mga palangga, while si Mr. tinitingnan niya kung anong nakapost, naka-receive din ako ng package. Itong package na to is baking equipment din. Sa set ng ating baking equipment, meron na tayong measuring spoon. Pero bumili ako ng set, measuring cups and measuring spoon. Set na sila. And ang kagandahan nito, stainless steel, which is matibay kahit na ihagis mo kung saan-saan. And meron din siyang parang kasamang knife. I don't know what is this for, pero I think para siyang, ano bang tawag nito? What do you call this? Knife? Hindi naman siya knife, pero
Para siyang ruler in a way ba? Kasi meron din siyang linya. It's not focusing. So, ito, meron siyang line, diba? So, yeah, it's nice. And ito rin, yung quality is good. Measuring cup. Hindi ko na bubuksan. So, yun yung package na tanggap natin at idagdag natin dito sa ating baking equipment. Papakita ko lang sa inyo yung leggings. Yung naano ko. Napakita. Yan. Is bathroom window closed? I don't know. Maganda siya. No. It's very comfy. No closed. Anyway, alis na kami mga palangga. I just need to close the window! Bathroom window! Shall I let you know long you play on that? Hello, £2 large meals and some. Yeah. It's not busy mga palangga, which is good. Next window. Next, is it? Are we paying? Oh, am I paying today? You said you were, didn't you? Oh yeah. I'm paying today, huh? Yeah. Has it done it? Thank you. Thank Free. Oh yeah. Could I have 4 sugars for that, please? Thank you. There you go. Thank you. Thank you. Yeah. Put them in there. Lovely, thank you. Okay. There you go. Well, it's a bit early, you see. 4:45. So, it's not as busy. So, we're finished. Very quick. Here we are in the same spot again. Yan. I'm very hungry. Just prepared, aren't I? Right, where's my burger? That's your burger there. So, nag-order kami ng 2 quarter pounder burger, fries, chicken select, and yun lang. Yun lang yung in-order. Hindi na ako nag-order ng mozzarella dippers. Uuwi na tayo. Meron tayong isang chicken select na natira. So, ibibigay natin to sa ating mga palangga. Sa ating mga anak. Half sila. We're ready, madam. We're ready. 5:07 in the afternoon. Which way are we going? Hornby way? Oh, we know we'll go okay and then nip across Granville. Hello! Good morning! Good morning mga palangga! It's another day and maulan sa labas. I'm not sure if you can see it, pero yan, umuulan siya. Last night pa yan, umuulan. So anyway, happy weekend mga palangga. Today is Saturday. Pasensya na, medyo puyat ako. Puyat yung mata ko kasi kagagaling ko lang sa 14 hours ko from last night. Pero, tingnan nyo, naka-outfit ako. Kasi, mag-workout tayo. Char workout. Mga 10 minutes lang. Hindi naman talaga siya proper workout. Pero, it's better than nothing, diba? Kasi, matagal-tagal na din akong hindi nakapag-exercise. So, ipapakita ko lang sa inyo yung pink na leggings na in-order ko. So, ito siya mga palangga. Pink yung in-order ko kasi akala ko mag-match siya sa sports bra. Pero magkaiba sila ng kulay. Maganda naman yung quality ng leggings. Napakita ko na sa inyo yung isang leggings, yung gray. And yun na nga, meron siyang 2 side pockets. And hindi ko alam kung makikita nyo ba dito, pero sa loob, meron siyang inside pocket na pwede mong maglagay siguro ng pera. Yeah, maganda. I like it. So,
So, yan. So, mag-e-exercise na tayo. Mag-e-exercise tayo kasi yun na nga. Baka next year, makakauwi tayo sa Pilipinas. Pero hindi ko pa talaga alam mga palangga if makakauwi ba kami next year. Pero kung biglaan man, at least ready na yung katawan natin. Tumataba na talaga ako. Kaya ayun, kailangan nating magbalik alindog. Do you like it? Si John is shaking his head. So, bye muna. Hindi ko na ipapakita kung ano yung ginagawa ko sa 10 minutes. Kasi humiga lang talaga ako. Hindi, joke lang. Wala talaga akong like routine. Kung ano lang yung feeling ko na tama, yun lang yung ginagawa ko. So, hindi ko na ipapakita. Pagod na ako mga palangga. Tapos na tayo sa ating pag-workout. Hindi nga ako pinawisan. Anyway, meron tayong natanggap na parcel. 2 days na to dito. Alam ko na kung ano to. Kasi sinanitize ko na siya. Kasi napifeel ko ba. Bumili din tayo ng ito, yung silicone mold case pa para sa baking. I think how many? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 24. 24 siya. May silicone. So, ito na. Meron na tayong pangdagdag sa ating baking utensils. Sa oven, sila na yung papabilhin ko ng oven mga palangga. Bumibili lang ako ng mga equipments dito kasi feeling ko mas mura dito bumili. So, ayun, para hindi na sila mahirapan ba pag may oven na sila. Ewan ko lang talaga kung gagamitin ba nila to. But I hope pag uwi ko sa Pilipinas, ang mga ito gagamitin nila. At nagamit nila ba? Na-try nila. That's what I mean na I hope hindi lang to I hope hindi lang to nila So I'm just hoping mga palangga na ito sana i-try nilang gamitin. Please comment down below kung anong kulang nito. Gusto ko lang i-open yung weighing scales natin and yung hand mixer natin kasi nung nag-unboxing tayo hindi ko siya in-open and baka may damage, no? So titingnan natin. Papasensyahan nyo na yun yung angle nyo ngayon kasi nandiyan lang kayo sa sahig. Wow, social mga palangga ha. Maximum 5 kilograms siya. Wow, it looks so posh. Ganda naman. I think battery operated siya. Yeah, battery operated nga. Yung battery, may takip yung battery. Yung may parang plastic pa para pag hinila mo to, nakikita ba? Ito, diba may plastic yan? Pag hinila mo to, gagana na siya. Ayaw ko siyang hilain. Kasi, ayaw ko masayang yung battery. Kailangan kong bumili ng more battery kasi baka itong klaseng battery hindi sila makakabili nito. Pero I'm pretty sure naman may mga iba't ibang klaseng battery sa Pilipinas. So, ayok lang talaga gagana. But I'm happy mga palangga. Happy sa purchase ko.
natin to pangbukas. Alam nyo, nung binili ko to, itong mga set na to, yung napakita ko sa inyo, nagdadalawang isip ako na bilhin siya kasi set yan, baka you never know kung ano yung mga nasa loob. Pinakita naman doon sa Amazon kung ano yung kasama, kung ano yung mga utensil na kasama. Pero yun na nga, baka yung quality hindi maganda, sabi ko. Pero I took the chance and maganda naman talaga yung quality. Happy ako. So, ito. Wow! Ito siya. So, yung hand mixer, meron siyang 1 to 5 na settings. And I think itong button na to is para release sa nito. Tingnan nga natin. Yeah. Magre-release siya. Itong button, simple lang, basic siya ba. Itong button is yun. Ito yung parang, ano mo, yung speed, 1 to 5. Yeah, maganda naman. Yung make nila mga palangga, hindi ako masyadong familiar, pero maganda yung, maganda yung quality, yun. Ito sila, ito yung pangalan. Yan. Bugas ako ng mga chicken wings, mga palangga. Kailangan natin i-marinate. So, ito siya. Ito na yung last soy sauce natin. Ubus na talaga siya. Lalagyan natin ng onion powder. Tansya-tansya na lang. Lalagyan natin ng garlic granules. Lalagyan natin ng konting paprika. Konti lang kasi si Mr. Kahit paprika lang mga palangga, sasabihin niya na maanghang ng pagkain. Pepper. And I think yan lang. Then tapos, i-mix natin. So, ito na siya mga palangga. Yan na. Na-mix ko na sila ng maayos. Alam niyo naman siguro kung ano na ang mangyayari. So, kakatapos lang nating mag-workout, diba? So, ngayon naman, nakikita nyo naman siguro. So, ngayon mga palangga, naisipan kong gumawa ng strawberry cheesecake. So, itong cheesecake natin, this is a no-bake cheesecake. So, sobrang dali lang talagang gawin. Itong recipe na to, binigay ito sa akin ng kaibigan ni Mr. kasi nung pumunta kami sa kanila, sobrang nagustuhan ko yung cheesecake niya. At sabi ko, is it easy to make cheesecake? So sabi niya, it's so easy, you don't need to bake. So binigyan niya ako ng recipe. Pero yung toppings niya is raspberry toppings. You can choose any fruit. You can choose any fruit sa toppings mo. I prefer na raspberry yung gamitin kasi most of the time, pag bumibili ako ng raspberry sa
Tesco or sa supermarket, yung raspberry, meron pa siyang tanginis. Unlike sa strawberry, matamis na talaga siya. Pero dahil meron tayong maraming strawberry, so gagamitin natin. So, first step, ingredients pala. So, of course, kailangan natin ng ginger nut biscuits. Depende na yun sa inyo kung gagamit kayo ng plain biscuit or ginger biscuit. Depende na yun. Kailangan natin ng 3 ounces of butter, Philadelphia cheese, 180 grams, double cream. Yung ml niya is 600 ml. So, gagamitin natin yung half nito. And meron tayong sugar na 2 ounces of sugar. And then, kailangan din natin ng vanilla essence. So, yun. Sobrang dali lang. So, first step is, kailangan natin i-crush yung, yung biscuits. Pwede kayo gumamit ng blender or kung ano man ang meron kayo. Pero, ito lang yung gagamitin ko. Nabutas yung bag, kaya ayun, transfer natin sila dito. So, kailangan pa natin siyang i-crush. So, mas maigi ito, mas madali. So, I think happy na ako dyan mga palangga. So, ngayon naman, mag-move on tayo sa pag-melt ng ating butter. So, mayroon na tayong maliit na kaldero dito. So, ito na. Fully melted na yung butter natin. So, babalikan natin yung ating biscuit. Close natin ulit. And dahan-dahan lang kasi mainit yung butter. Unti-unti lang. Kailangan natin i-mix manually mga palangga kasi nag-ano na siya. Nag-stick together na. So, mini-mix-mix ko lang siya and dinurog ko na din yung mga naiwan na buo na biscuit. So, ngayon, ilalagay natin to dito sa ating cake tin. Nilagyan ko na siya ng butter. May mga bubuo pa talaga mga palangga. But, okay lang yan. Depende yan sa inyo. Kung gusto niyo may bubuo yung cheesecake ninyo. Sa akin, wala namang problema kasi kami lang yung kakain. Anyway. So, lagay natin dito. So, ito siya. Palamigin lang natin siya mga palangga. So, ilalagay natin siya sa fridge. So, mag-proceed na tayo sa ating pag-whip ng cream. So, half lang yung gagamitin natin. Depende sa inyo kung gaano ka-thick yung layer nyo. Depende na. Tansya-tansya na lang talaga. Meron pang natira. So, yung natira mga palangga, of course, gagamitin natin yan. I think yan na mga palangga. Happy na ako dyan. And then, ngayon naman, ilalagay natin yung caster sugar natin. Yan.
And then counting vanilla. And ito. Yung Philadelphia cheese natin. Then ipo-fold in natin siya. Medyo maliit yung mixing bowl natin mga palangga, so pagpasensyahan nyo na. So I think mga palangga, na-mix na sila ng maayos. Kukunin ko lang yung cake tin natin, yung biscuit ba. Ito na yung biscuit natin. Titikman ko lang. Oh, ang sarap mga palangga. It tastes like a cheesecake talaga. So, lagay natin dito. So, yan na siya mga palangga. So, papalamigin na natin siya and mamaya lalagyan natin siya ng dekorasyon. Ang sarap talaga ng cheesecake mga palangga. I-try nyo to kasi sobrang simple lang talaga. Well, I find it simple kasi you don't need to bake kung wala kang oven. So, pwede mo siyang gawin. And yun na nga, sabi ko sa inyo na it's up to you kung ano yung toppings niyo. You can use any fruit and you can use a plain biscuit sa biscuit natin kasi yung ginamit ko na biscuit is ginger biscuit. 5:10 na dito ng hapon mga palangga. Late na tayo sa ating hapunan kasi si Mr. nagpagupit siya. And sabi niya na matatapos daw siya mga 6 o'clock. At ngayon, tinawagan niya ako na he's on the way home daw. So, ang bilis. Nag-open na yung mga hairdresser dito. Pero yun na nga, yung appointment, yung queue ng appointment is sobrang haba. Kasi madami rin ang gustong magpagupit. So, nakita niyo naman kanina na nag-marinate tayo ng chicken. So, ito yung hapunan natin. Pakita ko lang sa inyo yung before. Pagpasensyahan nyo na yan mga palangga. Kung nakikita nyo naman yan. Kung nakikita nyo yan. Yan oh. Tumutulo kasi yun na nga umuulan. Kaya ayun. Pag umuulan, tumutulo dito. Yung tulo is from there. Yan. Kailangan na talaga siyang i-fix. Anyway, ito siya. Yan. So, lalagay na natin siya sa oven. Tingnan nyo si Mr. mga palangga. Kawawa. Sorry, Mr. Nautusan siya mga palangga. Nautusan na mag-pick ng mga strawberries para sa cheesecake natin. And yung mga bata nakaabang sa kanya. Sinabihan ko naman si Mr. mga palangga na mag-pick ka ng strawberry. Wag mo na siyang lahatin. Just pick what you can. And then, pag wala na yung ulan, mga tomorrow siguro, hopefully, titigil na yung ulan. Then, pupunta tayo sa garden para mag-pick ulit ng mga strawberries. I-check natin yung manok mga palangga. In fairness ha, ever since na nagka-glasses ako, hindi na ako naka-feel ng headache. So, I think it's doing good mga palangga. Nakakatulong talaga. Hala, tingnan niyo yung manok. Na-crispy na siya. So, ito yung first pick ng ating manok. Brown na sila. Yan, Yan. Pero hilaw pa sila mga palangga. I-flip over ko lang. So, ito yung mga strawberries na pinik ni Mr. mga palangga.
Kukunti lang. Sabi ni Mr. sobrang dami pa daw. Sobrang dami pa daw strawberries na kailangang i-pick. So, hopefully, yung ulan tomorrow tumigil. Kasi non-stop talaga yung ulan. So, ikakat natin yung strawberry into fine slices. So, ito na yung cheesecake natin mga palangga. Completely chilled na talaga siya, oh. So, ilalagay natin yung strawberry dito. It's ready! So, ito na yung after. 5 hours. Wow, it looks good. Can Yan. you just show this way? How Ito is it siya, looking oh. now? Well, back to my handsome self. What are you laughing at? You're handsome all the time. He lies. No, I don't He lie. doesn't lie. I don't lie. Never lie. Never lie. Oh, bits, you know. There you go. Bitty chips. They're at the bottom of the bag out. Oh, salt pot. So, ito yung tray ni Mr. He will have salad, cranberry juice, and ito yung akin. This is all mine. And Jan is having Look chips. what I get. She gets all that chicken and I get that. As if. So, ito na yung finished product ng ating cheesecake mga palangga na naghihintay na si Mr. It looks so good. Ready! Do you think it looks good, Han? It looks the best. The best. Look at these homegrown strawberries. And the homegrown cheese Homegrown from cheese. the cow. Okay. Right, that's it. That's it. We're eating it. We're eating. We're I'll having. try and remove it off there. So, yun. Depende na yun sa inyo kung Can you lift that gaano. out, darling? Come on. I'm trying to be quick, but it's very slippery. On a flat thing, really, wouldn't it? It's not big enough, is it? Really? Hey, it's just. Wait. Here. Put that in here. Oh, yeah. So, yun. Depende na yun sa inyo gaano ka-thick yung layering nyo. We'll go straight down the middle. Okay. Okay, not half. It's half. We can give some for Mama, Han. She doesn't like it. She can't eat it. What do you mean? She's diabetic. How much would you like? Oh, that's too much, sweetheart. Just a little. That's it. Oh, yeah. Yeah. That's a big piece, you know? That's a big piece of cheesecake. Is it? Okay. No, not too big. Then. I'll just put that big. John! No. That's what she said. Are you hungry? No, I just never had it for a long time. I know what it tastes like. Do you want the cream? Just a little. Alright. I'm on diet. That's enough. Thank you. There's not a lot of cream in the... I'll save some for the second slice. Try natin to mga palangga. Titikman natin. Do you want that spoon? Yes, please. So, first bite. Yeah. So, ito mga palangga. Kain! Kain po kayo. So, kain. Yan. It's so good.
I-try nyo mga palangga. Ilalagay ko yung recipe sa description para ma-check nyo.